Hello guys, it's me again, Ivana, and welcome ulit sa ating panibagong video. Ngayon, gagawa po tayo ng unicorn slime. And sa paggawa ng unicorn slime, kailangan natin ng tatlong color ng ating slime, at tatlong popsicle stick or panghalo, and activator. So una, gagawa tayo ng unang slime. So tatlo pong glue natin dito, ayan. Tatlong glue. So maglalagay na tayo ng coloring. So ang start natin ay blue. So maglagay lang ako muna ng coloring dito guys. Light color lang po yung ating gagawin. So i-mix lang po natin hanggang sa mahalo siya lahat. Ayan siya. So konting slime lang po. Simula ngayon, konting slime lang ating mga gagawin kasi tipid-tipid muna tayo sa glue. Ayan na po siya guys. Ayan. At sa huli guys, magsha-shoutout po tayo. Ayan. And next, i-activate ko na lang po to. Ito po yung akong activator. Dalawang activator yung dala ko ngayon kasi baka maubos. Yan siya guys. Guys, so i-activate ko lang po muna to. Wait, i-activate ko lang po muna guys. Babalikan ko po kayo kung na-activate ko na. A few moments later. Okay guys, ito na po yung ating slime. So hindi pa po siya fully fully activated. So, yan. Sorry. So, i-activate na lang natin to hanggang sa magiging slime na nga siya. Yan. Yan, malapit na siyang magiging slime. So, yan. Oh. Yan. Yan. So, mix ko lang muna guys. Ayan, malapit na nga siya. Konting activator na lang. Ayan. Ayun, ito na po siya. Ito na nga yung ating slime. Aray. Sticky pa siya. Sticky. So, ayan. Ito na nga siya. Medyo sticky pa siya guys. Aray. Naglagay pa ako ng activator para hindi siya magiging sticky. Yan. Ika lang guys. So, maglalagay tayo ng activator sa ating kamay para hindi siya mag-sticky. Ayan, hindi naman siya sticky sa ating kamay. Ito na siya. Ayan, and next natin gagawin, lagay muna siya natin dito sa kanyang lalagyan. Okay. Next natin gagawin ay yung ating yellow slime. So, ito yung ating another glue. Lagyan ko lang siya ng coloring. So yun, sorry po na-stop yung ating video kasi na full storage na naman po ako. Ito, nilagyan ko naman siya ng coloring. Teka lang. And mix lang natin. Ayun. So mga pastel color yung aking ginawang slime na yun. Kasi na unicorn slime yung ating gagawin. So, i-activate naman po natin itong yellow natin na slime. Okay, so, and I will activate it in 5, 4, 3, 2, 1. 2,000 years later. Ayan, ito na po yung ating yellow slime. So, natapos ko na po siyang ma-activate gawang slime. So, yun. Ayan, larawan muna natin. And, ilalagay natin siya dito sa kanyang lalagyan. Dalawang slime yung ating nagawa. And last naman po tayo ng pink slime. And then, maglalagay na po tayo ng ating coloring. Teka lang guys ha. 1, 2, 3. Tatak ko yung ating ilalagay. And ayun, i-mix naman natin. Ito. So, bilisan natin guys kasi baka ma-full storage naman ako at hindi natin matapos yung ating vlog. So, yan. I-activate ko lang po muna guys. Babalikan ko po muna kayo. Okay guys, ito na nga po yung ating pink slime. So, ito na yung ating tatlong slime. So, ayan. Ito po yung ating tatlong slime. And paghahaluin lang po natin siya. Ilalagay natin yan yung yellow, itong blue, and our pink slime. Okay, so, hahaluin na po natin. Char na po. So, yan. Hahaluin na nga po natin. Ayan yung pink. Ayan din yung blue. And, pink, blue. And yung yellow, yung blue, and yung pink. Yung ating slime. Ay, sorry. Ayan siya, guys. Yan. So, sorry, di po makikita ng maayos. Yan yung pong ating slime. And
Ayan na siya. Ang ganda. Ganda po ng kulay niya. And then, i-roll po natin. Roll. Ayan. And, ilalagay natin dito sa isang lalagyan. Teka lang. So, simutin po muna natin itong pink. Dito na lang natin ilalagay yung lahat ng ating slime. Ito ba? So, ayan. I-roll natin to. Aray. Dumikit. Dumikit siya. Next, ilalagay natin dito. So, yan. Ito yung ating slime. Yan. Very ganda po ng kulay. And ilalagay natin dito. Hello guys, ang ganda. Oh my goodness. Ang ganda guys. Ayan, ano pa siya guys. Ayan po yung ating slime. So, tatawagin po natin itong unicorn slime. So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe to my channel. I-hit nyo na rin ang notification bell at huwag yung kalimutan mag-subscribe. At kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment down below. At, tsaka shoutout nyo pala kay Nalcuyukis Arbas, kay Mariel May M. Pascual, kay Feline M. Dabalus, kay Chriselle de Lisondra. Pagayan natin. Chriselle de Lisondra. And then, sa kay... Sino pa ba yung magpapa-shoutout? So, ayan po yung mga name niya. Ayan, mga name nila. Yan. So, thank you for watching. Bye-bye!